magandang araw sa ating lahat. So, ang mission natin ngayong araw dito sa ating sasakyan is ipapaayos natin itong right. Hindi ko sure kung right pulley ba tawag doon kasi pag nag-turn ako, kung maalala niyo yung sa last video ko, pag nag-turn ako, yung basta pag turn kong gano'n, nag-squeak siya, nag-stop. So, yun yung papaayos ko ngayon. So, ang dami ko nang pinuntahan na mekaniko dito sa amin, dito sa La Union. Ay, mismo, dito sa La Union, mismo San Fernando. Kaso, wala talagang nakakatumbok yung tamang problema. Kasi laging sinasabi, puro belt, maluwag yung belt. Pero hindi talaga ako naniniwala doon. Kasi, ang alam ko is yung right pulley talaga niya yung nag-stop pag nag-right turn ka. So, wait lang, ipaparinig ko sa inyo. Ito. Pag nag-turn ako, kung marinig niyo yun, ang nangyayari doon, nag-stop yung right pulley natin, nag-stop pag nag-turn tayo. So ayun, yun ang pupunta natin ngayon, sana maayos. At hopefully, kasi yun lang talaga yung pinaka problema ka nito, all good na sa lahat. And then, ayun, papakita ko sa inyo kung anong nangyayari sa right yung pulley niya pag nag-turn tayo. So, bali kasi no, ang nangyayari, pag nag-turn tayo, ito, kung mapapansin nyo, ito, ayan, ito yung nag-i-stop. Yan yung nag-i-stop. Pag nag-turn tayo, yan yung nag-i-squeak. So, yan yung papaayos natin para, hindi. Sorry, ito pala yung nag-i-stop. Ito yung nag-i-stop. Ayan, itong pulley na to. Mali. Ito yung pulley na to yung nag-i-stop. Yan. Nag-i-stop siya pag pag nag-turn tayo. So ayun guys, samahan niyo ako. Puntahan natin yung place na yon para at least ma-fix na tong problem natin sa kits natin. So talaga yung perks of buying second-hand cars. So madami kang ipapaayos. So parang kung di sana ako nagmadali or something, dasa nakabili ako ng maganda na, ayun kung maririnig nyo, nag-squeak siya eh. So yun, dito na tayo kuya, kung makikita nyo yan yung lumang building na yan, dyan tayo magpapaayos. Kung mapapansin nyo, andun yung mga sakyan na naayos dito, part yan. Sarado pa, aga kasi natin eh, pero try natin katukin si kuya kung gising na. So a few moments later. So ngayon, nakarating natin sa bahay. Hindi na natin napa-explain kay kuya kanina kung paano yung gagawin niya, pero ma-explain ko lang kasi na-explain naman sa akin last time. So iniwan ko na sa sakyan para kasi magkatrabaho pa ako. So yun, sana maayos ni kuya pagbalik ko doon ng mga 4 PM daw eh. So ayun, balikan na lang natin mamaya si kuya. 3 hours later. Nagmumotor tayo. Kaya i-check natin yung kung kamusta na yung sakyan natin para makita na yung status niya. Kasi mamaya i-video ko kung paano yung kinalas. So try natin tanungin yung mekaniko kung ano ba yung mga ginawa nila. So try natin puntahan ngayon. Kita-kits!
So ito, niliha daw to kasi matalim daw yung ipin na niya. Yan. Kasi ito, nilinisan. Kasi madumi na daw talaga eh. So nilinisan siya. Ito yung so pati rin daw to. Matatalim na yung kung makikita nyo. Matatalim na din daw kasi yung ano nito. Yung mga ipin niya. So yan, pinagsan din lahat yan. I mean, niliha pala. Pati dun daw sa alternator ko, belt, medyo malalim na yung tama. Kaya ano. Yan, hopefully sana maano. Kumanda. So ayun, ako itong sakyan natin, napaayos sila. Mamaya hindi ko na na-video kanina kasi madaming tao doon kanina, kaya medyo hindi pa ako sanay. Pero ayun, tinesting namin kanina na merong yung first walang aircon, ni-steer ko full turn, okay naman with aircon, full turn. May tumunog kanina nung full turn ko ng naka aircon, pero in-adjust lang nila ulit yung belt kasi medyo maluwag pa konti. Pero yun, so far so good naman sila kuya. Mag-signal tayo baka for safety. Ito ngayon. Meron pa rin ganun, may tunog pa rin yung natin. Maluwag pa rin yung belt natin. So yun, may nararamdaman pa ako, medyo tumutunog yung belt natin pag naka So yan, testing lang natin. So ang bali ang ginawa kanina dito na tayo. So ang bali ang ginawa kanina, ito kinalas to, itong steering fluid natin na container. Then yung kung nakita yun yung previous video, tinanggal din to. Ayan, ito mga ito, mga pipe niya dyan. Tapos pinahanginan, tinagnan kung mayroong nakabara na Then pinalitan siya itong steering, yan, steering steering belt, pinalitan din. Tapos kung yung kanina, di ba yung video, yung unang video ko, yung niya, mga ipin niya niliha. Kaya ayun, ito yung buong itong ginilaw, ito yung steering dito. Yan, tapos pinalitan yung belt. Tapos kayo na may tunog-tunog, medyo pinahigpit yung belt niya. So testing ulit natin, nakabukas para makita ko. Testing natin. So ayun na, pati yung yung sa aircon yung nag-ano din eh, umiikot na din. Ay, hindi pa umiikot. Ayan, ito natin bukas yung aircon. Ayan, umiikot na. Umiikot silang dalawa. Makikita nyo. Ayan. So hopefully sana maging okay. So ayun, bali lahat ito ang pinalitan nila pala, guys. Ito yung hindi ko sure kung ano to. Parang steering fluid parang oil seal siya parang seal siya. Then ito naman, isa pa to, pinalitan nila yung bearing. Ito yung bearing sa pulley to ang pagkakalam ko. Ito yung pinalitan nila. Kaya okay naman na yung yung flex steer ko. Nung nag-steer ako dito pababa sa amin kanina, okay naman siya, naka-aircon ako. Tapos yung full turn ko, okay naman. So hopefully
maging okay na to sa sakyan ko. Kasi ang dami ko nagastos dito. So sana maging okay na. Then ito, palitan din tong belt kasi papansin nyo, ayan, dapat supposed to be dapat makapal yan. Supposed to be dapat makapal yan, pero ngayon wala na, maluwag na yung sa ano niya. Yung space niya dito maluwag na. So dapat maano yan. Nilinis nila yan. Makikita nyo yung sa picture na yan. Yan, nilinis na yung mga brakes ko. Ayun, maraming salamat kuya. Maraming salamat, shoutout sa all brothers located sa Katbangin, San Fernando City, La Union. Yung makikita yung old building, yung parang old building doon, pero andun sila. Shoutout sa inyo, maraming salamat sa pag-aalaga sa aking sasakyan. So at nga pala, meron akong package bukas na darating. So yun yung sinasabi ko sa inyo dati na isa-isahin ko itong set up. So hopefully darating bukas yung mugs natin, bagong mugs. The next day. So ayun, dumating na nga yung pinakahihintay na. Ano to? Yung pinakahihintay natin na package. So ito yung mugs natin. So bubuksan natin at titignan natin kung gaano siya kaganda. So excited na akong buksan to. So ito. Oh, heto na. Bubuksan na natin. Hihihihi. Nako. May ano. Yeah! Yun, oh. Yan oh, ganda oh, pogi. Yan. Bukan natin naman hindi nakikita. Yun. Yan oh, poging-pogi. So may mga ano lang. Ito yung mga pintura lang na ano. Pero so far so good, okay lang yan. Yung pagpintura niya siguro to. Yan. May mga ano pero okay lang to. Goods pa rin. Pagka-paint lang to. Yan. Ganda. Pogi. So ito naman sa taas niya. Yan. Sa likod. Pogi. Ayos. Ayan, so far so good naman yung nakuha nating mugs. So, ayan, pogi oh, ganda. Oh, kita nyo. Pogi. Kaso meron lang mga ano, pero normal lang yan. Perks of buying second hand na mugs. Pero at least, good pa rin yan, goods pa rin yan. Pero may mga ano lang, pero okay lang yan, goods lang yan. Repaint lang yan kumbaga. So, okay lang. So, shout out kay Kuya Vito Jan, Palamike, ng Baguio, La Trinidad, Benguet. Maraming salamat sa iyo sa pag-purchase ko nito. So, pwede siyang i-contact or ibibigay ko yung ano, yung Facebook page niya or Facebook account niya para ma-contact niyo kasi legit talaga siya na nagbebenta ng mga mugs. So, ng mga second hand mugs. So, maraming salamat sa iyo Kuya Vito. Shout out sa iyo. And ayun, dito lang muna sa ating vlog. See you on my next vlog.